tatanggalin ko po yung fairings. Tapos tatanggalin ko po yung siyang quick release. Tsaka po natin i-bleed. Ito nga po pala yung ipapalit natin na quick release. Bumili din po tayo ng badge bolt tsaka dalawang copper washer. Nabili ko po ito sa halagang 549. Bukod pa po yung presyo nitong banjo bolt tsaka ng copper washer. Ngayon po tatanggalin natin yung fluid. Mayroon din po kayong ganito. Ito po yung naging sira nya. Yan po, naglilik. Palitan na po natin yan. Ay naubos na nga po yung fluid natin. Tatanggalin po muna natin itong sirang quick release. Ay, bago po pala natin igawit, lagyan po natin ng Teflon parachute na walang tagas or leak.
Nun po natin para di magasgas. Nakikabit na po natin. Tapos naman po, tatanggalin natin ito. Ayun, natanggal na po natin. Lalagay na po natin tong banjo bolt na binili ko. Tsaka yung copper washer. Kabilaan po yung copper washer nya. Yung next step naman po natin yung pagbi-bleed na fluid. Ay, ngayon pa i-bleed na po natin. Ay, salinan na po natin fluid. So, ayan, natapos na nga po natin ang ating paggagawa tungkol sa pagpapalit ng ating quick release at pagbi-bleed ng ating preno. Ngayon, kung gusto nyo po na lumakas ang inyong preno at mawala ang ingit-ingit na ating naririnig habang umiikot ang ating gulong, po pwede po nating panoodin yung in-upload kong video tungkol sa paglilinis ng ating brake caliper. Yung brake cleaning po na video na in-upload ko. At yun lang po at maraming salamat po sa panonood.